kamahalan sa halagang 1,907.50. Ganito na yung setup mo. Gagamitin lang natin yung camera phone mo. Samahan niyo ako mga kamahalan, mag-unbox tayo ngayon. Papakita ko kung paano ko nabuo to. Iwalanda, please! At ang sabi niya sa akin, Romeo! Save me! Medyo basic lang pero papaastigin natin yung inyong camera phone, di ba? So, muli mga kamahalan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel natin, pindot na lang po ng subscribe button and syempre pa-like and share po ng ating video. Looking at my drip, looking at your drip. Whoa, mommy, look at me. Samsung Galaxy Core Prime. E paano pa kaya kung yung mga bagong cellphone na yung gagamitin natin? Mas malinaw yung camera, mas maganda yung quality. Alam ko, mas maganda yung mga phone na gamit nyo. Pero aminin natin, pag ganito yung setup mo, astig na. Vlogger na yung datingan. Okay, so ito ulit yung ating Gorilla Pad, 120 pesos, large size. So ito kaya niyang bigat ng mga lalagay natin sa kanyang camera. Actually, iba nga, yung mga mas magaganda pa. Diba? So, yan, mga DSLR na mga camera, kaya nito. So, baklarang ko lang binili ito, 120 pesos. Meron na siyang kasamang clip. Sa Lazada meron 105, hindi mga mura pa, plus shipping fee 45 pesos. So kayo na yung bahala mamili. Kailangan mo lang i-press yung ilalim para lumabas to. Hindi nakaspoon. So ayan na mga kamahalan, pwede na tayo mag-vlog. Umpisahan nyo na. Diba? Stick. Ginagawa mo? Gagawin natin ang solusyon kung paano siya ditingala, paano siya iuyoko, paano siya iikot kasi hindi talaga pwede. Paano magpa-function na mas maganda. Aside dun sa holder lang siya, saka stand, pwede mong ikapit sa kung saan. Kailangan natin ng ball mount. Ito na yung ball mount. Nakita ko sa mga reviews, okay naman. Actually, plastic to, hard plastic, pero meron din metal. Depende sa inyo kasi akin kasi kaya pinili yung plastic kasi para hindi siya masyado mabigat. Sabi nila medyo okay na yung mga metal type pero sa akin okay na to. Hindi ka nalugi dun sa presyo na yun. 161.50 plus shipping fee na 42 pesos. So mamaya i-review natin lahat ng presyo para kahit pa paano magawa natin ng breakdown. Diba? Kapit ko muna to. So dito, na-adjust siya kung paano sisikip, paano luluwag. Yan, para makakaikot pa rin naman siya. So kapit natin yung cellphone. Yun yung trabaho ng ball mount natin. Adjust mo lang siya dito para makaikot siya. Wow! Pwede tingala, pwede nakayoko. So, para sa akin kasi mas okay pag meron tayong gagamitin na mic. O mga bata, pag gagamit kayo ng gunting, syempre, paalalay kayo sa mga mas nakakatanda, sa mga magugulang.
nakasil pa talaga siya. Naka-bubble wrap pa. Tignan natin kung so meron siyang warranty card. Katabi nyo lang to. Mahalaga to. Ayan, so tabi natin to. Tabi natin yung mga meron pa siyang soft leather na lalagyan. Wow. Siguro tingnan natin yung maganda yung quality. Itong mas magagandang mic pero sa mga nagsisimula pa lang, pwede na to. Hindi na masama to. Marami na tayong subscribers, syempre. Possible yun. So, makabili tayo ng magandang gamit. Pero so far, okay na to. Yan. Paano natin kakabit to? Wala tayong bracket. So, gagawin natin para mas mukhang astig siya. Next natin bubuksan, ito na yung camera finish na magbibigay ng buhay dun sa ating vlogging setup. So malalaman natin kung ano yung silbi nitong camera cage. Yung camera cage, nabili ko siya ng 270, syempre ay Lazada pa rin, plus shipping fee. Sikip pa, talagang silyado ah. Wow! Ito yung tsura niya, so hindi siya ganun kabigat eh, pero mukhang bruske dating ito, talagang vlogger na dating. Meron siyang magandang grip, so if ever na gusto mo siyang hawak lang, pwede. Sa taas mga kamahalan, meron siyang tatlong cold shoes. Ang tawagin ng barkada ko, suksukan. Dahil pwede po siyang kabitan ng mga ilaw or mic. Ayan po siya. Isa, dalawa, tatlo. Meron din siyang socket size na 1/4 inch. Bibilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, 5 socket size na 1/4 inch lang. Dito mga kamahalan kinakabit yung tripod nyo or gorilla pad. At meron siyang bracket adjustable button. Para saan ba to? Dito nyo po kakabit yung camera nyo o yung camera phone nyo. Iikot nyo lang po siya mga kamahalan, iikpitan nyo lang para kahit nakataob, nakatayo, hindi siya mahuhulog. Pero isang mahalagang tip, pag nagbablog ka, dapat yung kuha mo puro pahiga. Landscape dapat, kasi pag patayo, magkakaroon siya ng dalawang harang sa gilid na itim. Romeo! Save me! So dapat laging pahiga ang kuha. So ito yung lalagyan natin dito. Yan.
astig, di ba? Pero ngayon, simple lang yung gagawin nating setup, kaya pipili lang kayo kung ilaw dito or dito yung mic nyo. Kayo po mausunod mga kamahalan. Pero syempre mga kamahalan, kailangan natin ng ilaw. Paano kung nag-vlog ka sa madalim na lugar? Medyo hapon na, makulimlim. So karamihan ng po mo dapat medyo maganda eh. Bukod sa klaro yung boses mo, mayroon na tayong mic. Kailangan natin ng ilaw. Buksan na natin. Wow. Mini LED video light. Ating LED light 352. So, minsan free yung shipping fee, makakachamba kayo, minsan kailangan nyo talagang bayaran. So, mamaya, tingnan natin. No. Baka may binigay pa sila sa atin na previous, di ba? Kaya talaga eh. Hello. Subundok nito eh. Ito. Kasi nga naman naka-tape, diba? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Yun! Kaya mga kamahalan, bubuksan na natin yung ating wow. Okay. Hindi siya mabasa eh. Basahin to. Pong Swahila. Joke lang yun. Ginagawa mo! Okay, meron sa English version mga kamahalan. Kailangan basahin nyo yung mga manual para malinaw naman, di ba? Sabihin nila, gamit kayo ng gamit, hindi mo tingnan. Okay, so yun. Lazada. Baka naman, inyo lahat to, ang dami yun. Ito lang yung baklaran ko. Inyo na lahat to. Susunod na vlog, baka naman pwede kayo mag-sponsor, di ba? Kaya tara. Wala na rin ito natin patagalin. Maganda lang kasi mga kamahalan, pag nag-order kayo sa mga online store. I-enjoy nyo talaga kasi andun yung masabi kayo kung kailan ba darating, di ba? Pero normally nag-i-email sila at saka nag-text sila. Ginagawa mo! Liwanag, no? So, yun. Pwede siyang maliwanag na maliwanag, mas maliwanag. Maliwanag, patay. Maliwanag. Okay, pili kayo. So yung mga binibigay ko mga feature, yung mga pinapakita kong rates, disclaimer lang tayo, syempre, di ba? Baka naman sabihin tayo ng iba na, nakita ko yan, mas mahal eh. Hindi kasi pare-pareho mga kamahalan. So, choice nyo po yun kung anong mas gusto nyo. Pinapakita ko lang yung mga nabili ko, syempre, para kahit pa paano, may share ko sa inyo. Pero kayo po bahala, diskarte nyo po yun kung paano kayo mamimili ng mga gagamitin nyo. Sa atin kasi basic lang, pero mukhang brusko, di ba? Talagang masarap kasi mag-vlog, siyempre pag ganito yung setup mo, siyempre mas feel mong vlogger ka, di ba? Pero hindi nila alam, budgeted, di ba? Pero tiis lang tayo mga kamahalan. Mahalaga naman yung content natin. Mahalaga din yung message ng yung vlog tsaka yung mga naitulong niya. So yung kahit pa paano nakuha ko dun sa mga idol natin vlog. May sense, tsaka syempre may makakatulong sa ibang tao kasi doon ako kukuha ng mga subscribers. Luluwagan lang natin para pumasok siya. Sa
isasagad nyo lang mga kamahalan. Pag nakasagad na po, iikot nyo lang siya para po siya humigpit. Yan na mga kamahalan, hindi na siya makatanggal. So since meron pang dalawang bakante at isa lang naman yung ilaw natin, sa kabila ko na po ilalagay. Ito na po yung ating Boya DY-MM1. Ito na mga kamahalan, yung 3.5mm jack. Tandaan nyo lang yung tatlong guhit, yun yung para sa camera po natin. At yung dalawang guhit naman, para doon sa ating mic. Ano nga ba yung trabaho ng ating dead cat? Ito yung mag-isilbing taga-harang ng hangin. So, de-deflect niya lang yung hangin, diba? Kasi pag ito lang po or wala tayong gamit na mic, yung tunog ng video natin pag pinakinggan nyo na, ganun siya. So, medyo maingay. So, ito yung mag-deflect na hangin. So, mababawasan niya yung hangin. Not 100% kasi meron naman nabibili ng mga mahal na. So, since basic na yung gagawin natin, medyo level lang. Siyempre mga kamahalan, meron din siya nito. Ito yung pinaka-order niya. So meron pang isang bakanting cold shoe mount. Dito mapupunta yung ating mic. Meron din siyang socket size, same 1/4 inch. Pero since meron naman siyang available na cold shoe, dito pa siya mapupunta. A-adjust lang po natin. Saka po natin ihigpitan. Tsaka nyo kakabit ngayon yung tatlong guhit para sa camera phone. Kumusta mga kamahalan? Sana gusto nyo yung ating vlog.